Mga kapatid, simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Sa mga naririto po, gayon din ang mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live streaming sa Facebook, YouTube, Twitter at TV Maria, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po. Sa ngayong ikatlong linggo ng ating pagdiriwang ng panahon ng Kwaresma, tinatawag tayo ng ating Poong Hesus Nazareno sa isang pagbabalik loob na bukas sapagkat nakikita niya tayo at nauunawaan kung sino tayo kasabay ng kanyang paanyaya na mamuhay ng ayon at tulad sa kanyang mga pinapahalagahan sa kanyang mga bagay na tinuturing na napakahalaga. Upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay maibigin at butihin sa tanan. Itinuturo mo na ang lunas sa kasalanan ay nasa kusang pagpapakasakit, pagdalangin at pagmamalasakit. Tunghayan mo ang aming pag-amin sa nagawang pagsuway upang sa pagpapatirapak ng aming budhi sa iyong harap, kami lagi mong maibangon dahil sa iyong pag-ibig na tapat. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Noong mga araw na iyon, talagang uhaw na ang mga Israelita. Kaya sinumbatan nila si Moises. Inialis mo ba kami sa Ehipto para patayin sa uhaw pati mga anak namin at mga hayop? Kaya taimtim na nanalangin si Moises sa Panginoon. Ano ang gagawin ko sa mga taong ito? Ibig na nila akong batuhin. Sumagot ang Panginoon. Magsama ka ng ilang pinuno ng sambahayan ng Israel at mauna kayo sa mga Israelita. Dalhin mo ang iyong tungkod na inihampas mo sa ilog at lumakad na kayo. Hihintayin ko kayo sa ibabaw ng malaking bato sa Horeb. Hampasin mo ito at bubukal ang tubig na maiinom ng mga tao. Gayon nga ang ginawa ni Moises, at ito ay nasaksihan ng mga kasama niyang lider ng Israel. Ang lugar na yaon ay pinangalanan nilang Masa at Meriba. Dahil sa dooy nagtalo-talo ang mga Israelita at sinubok nila ang Panginoon. Ang pinagtalunan nila ay kung pinapatnubayan sila ng Panginoon o hindi. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Siya ay awitan ating papurihan.
ang batong kublihan natin kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Panginooy, inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoong sa ating lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan. Panginooy, inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Iyong inyong puso'y huwag patigasin tulad ng ginawa ng inyong magulang nang nasa Meriba sa ilang ng masa. Ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng inyong magulang. Bagamat nakita ang aking ginawang silang nakinabang. Panginooy, inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, yamang napawalang sala na tayo dahil sa pananalig sa ating Panginoong Hesukristo. Sa pumamagitan niya'y mayroon na tayong kapanatagan sa harapan ng Diyos. Sa pumamagitan nga niya'y tinatamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos at lubos tayong nagagalak sa ating pag-asa na makakasama sa kanyang kaluwalhatian. Hindi tayo nabibigo sa ating pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pumamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob na sa atin. Sapagkat noong tayo'y may hina pa, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa mga makasalanan. Mahirap mangyaring iaalay ninuman ang kanyang buhay alang-alang sa isang taong matuwid. Bagamat maaaring may mga has na gumawa nito alang-alang sa isang mabuting tao. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa isang bayan sa Samaria na tinatawag na Sikar.
malapit sa bukid na ibinigay ni Jacob sa kanyang anak na si Jose. Dito matatagpuan ang balon ni Jacob. Umupo si Jesus sa tabi nito sapagkat siya'y napagod sa paglalakbay. Halos katanghali ang tapat na noon. May isang Samaritanang dumating upang umigib. Sinabi ni Jesus sa kanya, maaari bang makiinom? Wala noon ang kanyang mga alagad sapagkat bumili ng pagkain sa bayan. Sinabi sa kanya ng Samaritana, kayo'y Hudyo at Samaritana ako. Bakit kayo humihingi sa akin ng inumin? Sapagkat hindi nakikitungo ang mga Hudyo sa mga Samaritano. Sumagot si Jesus, kung alam lamang ninyo kung ano ang ipinagkakaloob ng Diyos at kung sino itong humihingi sa inyo ng inumin, marahil ay kayo ang hihingi sa Kanya at kayo na may bibigyan niya ng tubig na nagbibigay buhay. Ginoo, wika ng babae, malalim ang balong ito at wala man lamang kayong panalok. Saan kayo kukuha ng tubig na nagbibigay buhay? Higit pa ba kayo kaysa aming ninunong si Jacob na nagbigay sa amin ng balong ito? Uminom siya rito, pati ang kanyang mga anak at ang kanyang mga hayop. Sumagot si Jesus, ang uminom ng tubig na ito'y muling mauuhaw, ngunit ang uminom ng tubig na ibibigay ko ay hindi na muling mauuhaw. Ito'y magiging isang bukal sa loob niya, babalong at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan. Sinabi ng babae, Ginoo, kung gayon po'y bigyan ninyo ako ng tubig na sinasabi ninyo, nang hindi na ako mauuhaw, ni pumarito pa upang sumalok. Ginoo, sa wari ko'y propeta kayo. Dito sa bundok na ito, sumamba sa Diyos ang aming mga magulang. Ngunit sinasabi ninyong mga Hudyo na sa Jerusalem lamang dapat sambahin ang Diyos. Tinugon siya ni Jesus, maniwala ka sa akin, Ginang. Dumarating na ang panahon na sasambahin ninyo ang Ama, hindi lamang sa bundok na ito o sa Jerusalem. Hindi ninyo nakikilala ang inyong sinasamba, ngunit nakikilala namin ang aming sinasamba, sapagkat ang kaligtasan ay galing sa mga Hudyo. Ngunit dumarating na ang panahon, ngayon na nga, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ito ang hinahanap ng Ama sa mga sumasamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Sinabi ng babae, nalalaman ko pong paririto ang Mesiyas, ang tinatawag na Kristo. Pagparito niya, siya ang magpapahayag sa atin ng lahat ng bagay. Akong nagsasalita sa iyo ang tinutukoy mo, sabi ni Jesus. Maraming Samaritano sa bayang Yaon ang sumampalataya kay Jesus. Kaya't paglapit ng mga Samaritano kay Jesus, hiniling nila na tumigil muna siya roon at nanatili siya roon ng 2 araw. At marami pang sumampalataya nang mapakinggan siya. Sinabi nila sa babae, nananampalataya kami ngayon, hindi na dahil sa sinabi mo, kundi dahil sa narinig namin sa kanya. Nakilala namin siya nga, ang tagapagligtas ng sanlibutan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiyo po muna ang lahat. Muli po sa mga naririto, gayon din ang mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live streaming, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po. Ngayon ay araw ng Linggo, araw ng pasasalamat, araw ng pagdaing ng ating mga kahilingan, at araw sa iba sa atin ng pamamahinga, pero sa lahat, araw ng pagdedebosyon
sa Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kaya naman sa ikatlong linggong ito ng ating patuloy na paglalakbay sa paghahanda sa Pasko ng muling pagkabuhay, tayo'y tinatanong ng ating Poong Jesus Nazareno para sa ating pagninilay. Bukas ba natin siyang tinatanggap, pati na ang kanyang tawag sa pagbabalik loob? Alam niya tayong mga Pilipino, o sabi kahit daw sa ibang bansa ng Asya, no, malaki at malakas yung ating kamalayan sa mga bagay na kinahihiya natin. No? Una, mahihiyain daw tayo kapag may pumapasok tayo sa mga sitwasyon na hindi tayo pamilyar. No? Kunwari, papasok tayo sa bahay ng iba. No? Hihintayin natin na papasukin tayo, hihintayin natin na paupuin tayo, no? Aalayan tayo ng pagkain at inumin. No, kaya minsan kapag hindi sanay yung mga pinupuntahan natin, no, kasi yung ibang mga kultura, masanay sila na kung ano yung kailangan natin, sasabihin natin sa kanila. Pero tayo, may mga sitwasyon na kung saan mahihiya tayo hanggat hindi tayo aalayan. No? Gugutom na tayo, pero sasabihin natin, hindi, okay lang po, okay lang po. No? Hihintay nating ihain sa atin yung kanilang pagkain o inumin. No? Kaya kahit tiis ganda, tiis gwapo muna hanggat hindi inaalaya ng pamerienda. No? Kahit tuyot na ang labi, hihintayin pa natin na alayan tayo. No? Kung hindi, tatanungin, okay lang po, okay lang po talaga. No? May hiya din na dala yung mga bagay na alam natin sa ating mga sarili, ayaw nating malaman ng iba. No? Kunwari, nagkamali tayo, no? Ayaw nating mabanggit ng ibang tao yun. Kung may makaalam man, sasabihin, di ba, nakakahiya. May mga bagay tayong mga pagkukulang na sana hindi na lang nalalaman ng iba. Lalong-lalo na kapag may kinalaman yung taong nakaalam. No? Para bang nahihiya tayo na malaman, nahihiya tayo na alam ng ibang tao. Mga bagay na tungkol sa ating mga sarili na sana sa atin na lang. No? Mga bagay na nakakahiya. Mga bagay na kinahihiyan. At gusto ko pong simulan yung ating pagninilay ngayong linggong ito sa ganitong pakiramdam. No? Bakit? Para maunawaan natin yung pagtatagpo ng babaeng Samaritana at ng ating Poong Jesus Nazareno sa balon ni Jacob. No? Itong pahayag na ito, kaya nating pag-usapan ng 2-3 oras. No? Pero pupunta lang tayo dun sa mga mahalagang bagay. Mahalaga ang pagtatagpong ito dahil kung tutuusin, ibang-iba ang Samaritanang babae kay Jesus. Si Jesus na Mesiyas, Jesus na kinikilala na tagapagligtas ng buong Israel, pero pangunahing ililigtas ang mga Hudyo. No? Na ibang-iba, unang-una dahil ang Samaritana ay babae. Ang babae walang halaga sa lipunang Hudyo. No? Kaya para bang nakakahiya na siya ay nakipagtagpo sa Mesiyas ng mga Hudyo. Ikalawa, siya ay Samaritano. Samaritana. No? At makapal po ang kasaysayan ng bayan ng Samaria at ng Huda o ng Israel. No? Kaya Hudyo ang tawag sa mga taga Jerusalem, no? Ang mga Samaritano galing sa Hilaga ay kung saan-saan nagbibigay puri sa Panginoon, no? Sabi nga, sa mga bundok, sa mga matataas na lugar. Pero para sa mga Hudyo ng Timog, iisang lugar lang ang nararapat na sambahan, ang Jerusalem.
At bukod pa ron, marami silang mga pagkakaiba sa paniniwala, no, tungkol sa Mesiyas, tungkol sa batas, tungkol sa pagiging Hudyo. Kaya po ibang-iba sila. No? At ikatlo, no, hindi yata na isama dito sa maikling pagbasa natin, pero dun sa mahabang pagbasa, ang Samaritana ay namumuhay sa kasalanan. Tinanong siya ni Jesus, "May asawa ka ba?" Ang sabi niya, "Wala po." Pero alam ni Jesus na nagkaroon siya ng 5 asawa at yung kasama niya ay hindi niya asawa. So tama siya. Wala nga siyang asawa, pero may kinakasama siya. Sa madaling sabi, namumuhay sa kasalanan. Pero sa kanilang pagtatagpo, nakita natin yung pagkatao ng Samaritana, naghahanap ng kahulugan sa buhay. Naghahanap ng kaligtasan. Kaya yung pagtatagpong iyon na dapat ay pagbabahaginan lang ng pag-inom ng tubig, naging pagkakataon sa atin poong Jesus Nazareno na ipakilala ang kanyang sarili bilang tubig ng buhay. No? Na pinaalala sa atin ng naunang 2 pagbasa, no? Na sa kabila ng katigasan ng ulo ng mga taga-Israel, inutusan ng Panginoon si Moises na painumin sila ng tubig para sa kanilang paglalakbay. Na at sinasabi ni San Pablo na sa kabila ng pagkamakasalanan ay inialay ng ating poong Jesus Nazareno ang kanyang sarili para maging tubig ng buhay. Kaya hindi lang pagbabahagi ng inumin yung naganap doon. Pagbabahagi ng buhay. Pagbabahagi ng pagkakataong maniwala. Pagbabahagi ng pagkakataong magbalik loob. Tayo po mga kapatid, hindi tayo nalalayo sa sitwasyon ng Samaritana. Siguro may mga bagay tayong kinahihiya natin. O yung iba, walang hiya. No? Anong ibig ko sabihin? Makasariling pag-uugali, mga bagay na maituturing nating pagkukulang, pwedeng mga bagay na ayaw nating ipaalam sa lahat, mga bagay na itinatago-tago natin, mga bagay na binibigyan pa natin ng kung ano-anong dahilan, no? Kaya madumi ang bibig ko kasi ganito na talaga ako. Kaya ako bastos sa ibang tao kasi ganito yung nakalakihan ko. Kaya ako madamot kasi mahirap ako. Binibigyan pa natin ng dahilan yung mga pagkakamali natin. Minsan, pinapatungan pa natin ng sama ng loob. Sasabihan tayo ng tama, papaliwanagan tayo, ikasasama pa natin ng loob. Bahagi ng ating buhay, yung mga bagay na sana hindi natin maipapakita, hindi na natin bibigyan ng solusyon, hindi na natin aaminin. Pero inaanyayahan tayo ng poong Jesus Nazareno na makipagtagpo sa Kanya. Dahil Siya lang ang nakakakita sa atin. Siya lang ang nakakaunawa sa kabuuan natin. At Siya lang ang nagsasabi na, tanggap kita. Pero hindi ibig sabihin na ganyang ka na lang. Kaya may paanyayang magbalik loob. No? Maganda yung salita ng pagbabalik loob. No? Kasi ibig sabihin nun, ibinabalik natin sa Diyos kung ano ang nararapat sa Kanya. Yung ating pagkatao, dala ang lahat ng pagkukulang, dala ang lahat ng kasaysayan ng ating mga pagkamakasarili at pagkamakasalanan. At umaasang sa Kanyang biyaya
ay babaguhin tayo. At ito po ang ibig sabihin ng pagtanggap ng tubig ng buhay. Ang tubig ay tanda ng paglilinis, tanda ng buhay. Hindi natin kaya mabuhay pag walang tubig. Hindi lang dahil hindi tayo makakaligo, pero dahil hindi rin tayo mabubuhay pag wala tayong iniinom. Tanda ang Diyos o tanda ang Diyos ng tubig ng buhay. At ang hinihingi sa atin, aminin lang, maging bukas lang kung sino tayo at hayaan ang Diyos na baguhin tayo. Kaya naman po sa pagpapatuloy ng ating banal na misa, hingin natin ang biyaya na magkaroon ng lakas ng loob. Hindi lamang sa pangungumpisal, hindi lamang sa ating pagsisimba, na sana magkaroon tayo ng pag-amin sa ating mga pagkukulang, pagtanggap sa kung sino tayo bilang simula ng daan ng pagbabago, bilang simula ng daan ng pagbabalik loob, at bilang simula rin ng ating pagiging maunawain at mapagpatawad sa ating kapwa, lalong-lalo na yung mga malalalim ang pagkakasala sa atin. Nang maitama rin sila at sabay-sabay tayong tumungo sa ating Poong Jesus Nazareno, tumungo sa buhay na walang hanggan, tumungo sa isang makabuluhang buhay. Mahal na Poong Jesus Nazareno, maawa ka sa amin. Magsitayo na po ang lahat. Bilang isang bayang tinipon ng Diyos tungo sa pagbabalik loob sa Kanya, ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Berhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Tunay ngang ang ating Panginoon ang ating manunubos. Manalangin tayo ngayon sa Diyos Ama upang tayo'y makasalok sa tubig ng buhay. Siyang papawi sa ating pagkauhaw. Buong pagtitiwala nating idalangin, O Diyos, Ikaw ang aming tubig ng buhay. O Diyos, Ikaw ang aming tubig ng buhay. Tulungan mo ang mga pinuno ng aming simbahan maging daluyan ng tubig sa kanilang misteryo at paglilingkod, sa kawang nasa kanilang pangangalaga. Kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming tubig ng buhay. Patirin mo ang pagkauhaw ng kalooban ng aming mga pinunong nasyonal at lokal upang sila'y maging maawain at mahabagin sa kanilang pampubliko at pribadong buhay. Kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming tubig ng buhay. Maging bukal ng pag-ibig nawa ng bawat pamilya, Ikaw na tubig ng buhay, upang bawat magulang, anak, kapatid, at kamag-anak ay maging daluyan ng pagpapatawad at pagkakasundo, kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming tubig ng buhay. Pasalawukin mo nawa ang aming minamahal na yumao ng buhay na walang hanggan sa iyong pag-ibig, Ama. Kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming tubig ng buhay. Itaas din natin ang mga kapatid nating nangangailangan ng panalangin
ang mga pangangailangan ng ating pamayanan at ang ating personal na kahilingan. Kami dumadalangin. O Diyos, Ikaw ang aming tubig ng buhay. Pawiin mo ang aming malalim na pagkauhaw, O Ama, upang kami rin maging daluyan ng iyong biyaya sa pamamagitan ni Jesucristo na aming tagapagligtas at tubig ng buhay. Amen. Magsiupo ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming paghahain upang ang mga kasalanan naming inihihingi ng kapatawaran sa iyo ay at matutuhan din naming ipatawad sa kapwa-tao sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon. Sa kanyang paghingi ng tubig sa babaeng taga-Samaria, kanyang ipinagkaloob ang pananalig upang ang nilapitan niya ay sumampalataya. Sa pagkauhaw ng iyong anak, kanyang masidhing hinahangad na ang pag-ibig mo'y maipakilala sa mga sumasampalataya sa kanya. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Silhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan.
Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ibagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo.
ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsalihod po ang lahat. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, ang tamang paraan ng pagtanggap ay kaliwang kamay sa ibabaw ng kanang kamay. At sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Thank you.
Announcement. Ngayong panahon ng Kwaresma, tayo ay tinatawag na dagdagan ang ating pagsasakripisyo, pananalangin at pagkakawang gawa. Kaugnay nito, magkakaroon po tayo ng second collection para sa pondo ng Alay Kapwa. Ang malilikom dito ay gagamitin upang tumugon sa mga pangangailangan ng ating mga kapatid na may sakit, mga nagugutom at naging biktima ng iba't ibang kalamidad. Tinatawagan po tayo ng ating mahal na Arsobispo, Jose Cardinal Advincula Didi, na maging bukas palad sa ating kapwa. Tumulong po tayo. Maraming salamat po. Ang lahat po ay inaanyayahan sa ating ikatlong Lenten Recollection sa darating na March 14, 2023, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi, dito po sa ating simbahan. Ang ating tagapagsalita sa araw na iyon ay si Reverend Father Earl Allison Valdez, ang atin pong attached priest. Pinapaalalahanan din po ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19, bagkus dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, ang tamang pagsusuot ng face mask. Pagkatapos din po ng banal na misa, ay wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim na Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pakikinabang namin sa iyong banal na piging, pinagsalu-saluhan namin ang bigay mong pagkain. Ang ginaganap namin ngayon sa pagdiriwang ay lubos nawang mangyari sa gawain namin araw-araw sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Magsiyuko para sa pagbabasbas. Mahal na poong Hesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyong ito naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain nawa kayo ng ating makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, humayo kayong dala ang pag-ibig at kapayapaan ng ating Poong Hesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Magandang hapon po sa inyong lahat.